Hmm. Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng squid rings or calamari. Ayan. At meron din po tayo ditong SC Gourmet Classic Products. Ayan. Meron po tayo ditong SC Gourmet Tinapa. Ito siya. Ayan. At saka SC Gourmet Tuyo. At SC Gourmet Chili Garlic. Yes. At meron tayong rice. Meron tayong sausawan dito. Suka na may bawang at sili. At meron din po tayo ditong mayonnaise. Ang drinks natin, tubig. Sa mga foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na tayo. Mga taki kapampangan. Opo. Ayan, una subo tayo nito. Subo tayo. Huwag muna natin sausaw. Ang unat subo para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga ka-foodies. Hmm. Sarap. Sarap. Tatry natin itong buksan. Apa man na. Excited ako dyan eh. Tikman natin yung SC Gourmet Tinapa. Baba ko ng konti yung ha. Ay! Madali lang. Madali lang buksan. Madali lang pa ng buksan. Yan, bababa ko lang po para makakuha na ako ng rice. Ang sarap ng amoy. Amoy na maalala mo talaga yung tinapa niya. Oo. Ang sarap. Siyempre, lalagay natin dito sa Sarap. Ganito ba? Yan. Oh, yun tingnan mo yung tinapa. Wow. Sarap. Sulit na sulit. Tsaka tapos mayroon siyang sibuyas at tsaka carrots. Mga foodies, yung SC Gourmet product, classic product po, ilalagay po namin yung kanilang link sa description box namin. Ilalagay po namin yung kanilang Facebook link po sa description box. Dito natin? Opo. Sa likod. Para makita po ninyo yung kanilang product. Yes. Yan. Yan. Titikman natin. Kuha tayong rice. Lalaki sa kasi ng lalaki ng size. Titikman natin to guys. Para makita niyo yung rice ko. Tignan nyo, Tignan nyo guys, Subo para sa inyo. Ang sarap. Sarap. Talagang siya, no? Ang sarap na niya. Para mantika ba to? Mantika ba to? Ang sarap. Tinapang tinapa po siya. Lasang-lasang tinapa talaga. Ay! Kala ko sibuyas. Ano pala to? Parang lemon. Lemon ba to? Tingnan mo, Ay, madali lang pala. At try din po natin mayonnaise tapos lagyan natin ng garlic, chili garlic. Yan. Ito.
Tapos, isawsaw mo yung calamari. Sarap. Ang sarap niya. Tama natin. Tingnan mo. Magugustuhan mo yan. Sarap. Ang sarap, guys. Tapos meron siyang carrots, so. Ito. Sarap. Mapaparami kang rice kapag ganito yung ulam mo. Sarap. Oo. Parang chicken oil. Titikman ko nga tong ano. Ano muna? Inom. Cheers. Try natin to. Oo. Ito. Gusto ko to sa kanin. Ayan ba? Hindi kasi. Tikman natin to. Masarap. Medyo may anghang dun yung ano, no? Yung tinapa. Pero masarap. Sarap. Yan sa mga mahilig, sa mga gourmet, yan. Try nyo na po to, masarap. Sarap. Lalong sumarap pag nilagyan mo ng ano, no? Chili garlic. Napaka-ano niya. Napaka-hanghang niya. Anghang. Masarap din siyang ulamin, no? Try naman natin yung ano, tuyo. Oo, ito. Open mo. Masarap po. Yung pambok. Nasaan yung mangkok natin? Nasa tabi mo. Sa akin lahat yung ano. Lalagyan. Di kasi sa akin. Alam na. Itaktak mo pa dapat. Ay. Dami naman, no? Yan, lagay natin. Saka meron siyang ano, kikita niyo mga kapudipis. Yan. Yung tuyo niya, Tingnan natin. Malalang mo talaga yung ano niya. Yung aroma aroma ng talaga. tuyo. Sige nga. Parang nagprito ka rin ng tuyo. Tuyo. Tikman natin. Tikman natin. Tuyo. Sarap. Para mapapa-exercise ako dito. Masarap siya pag almusal. Lalo na kapag ano yung kanin mo, sinangag. Sinangag, fried rice, oo. Yung ano niya, yung anuin mo. Ito yung yung ulamin. Yan. Yes. Sarap siya. Parang gusto ko din may ganito.
Tapos meron siyang ang tawag dito. Olives. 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 Olives ba to? Kala ko grapes. Ay, ano? Ubas. Hindi. Grapes, ubas. Sarap, no? Sarap. Sarap. Paparami tayong rice dito. Pero gusto ko tong tong Tinapa? tinapa. Talaga mo yung Malalasa mo talaga yung pagkatinapa niya. Sarap. Yan, pag tamad na po kayo magluto, pwede po yan. Bubuksan mo lang yung bote, tapos ready to eat na talaga siya. Itama ko na kutsara. Tsaka mag-enjoy po talaga dahil sobrang sarap. Sobrang sarap po talaga. Yan, harap natin para makita po ninyo yung bote. Hey mga kapudibis, Oo. kung gusto niyo pong umorder, ayan. Shopee. Sa Shopee po. Ito. Oo, sige. Salamat. Ito. Yan, para makita po ninyo yung bote niya. Yan. Pasensya na kayo guys. Yung anak niya sumisigaw. Mama daw. Pati kasi pinakain, bago ka nag-mukbang. Humingi siya ng gatas. Pwede din siyang baunin, no? Sarap. Sarap. Ganito na naman yung suot ko. Makikita naman ni Kuya Mike niyan. Bakit? Sasabihin niya sumali naman ako Miss Gay. Sinasabi ba niya? Oo! Marami nakikita yan si Mike. Si Kuya Mike? Mike and Len Channel. Si Kabaden. Abangan niya magko-collab po kami niyan. Second collaboration po. Yes. Ito. At sa kumari kong tunay, ayan, Queen Natsu. Oo. Love you, Sisi. Makapudibis, kabalen po natin yun. Si Queen Natsu. Sa mga kapampangan dyan, Opo. supportahan po natin yung kababayan natin. Kabalen po natin. Queen Natsu. Tuturuan kayo magluto ng special palabok. Specialty niya yung palabok. Masarap siya magluto ng palabok.
Pwede sa akin to pag walang mukbang. Ito yung uulamin ko. Mm-mm. Pwede sa akin to. Kahit naman sino pwede. Pag sa trabaho, sa school, yan. Ilalagay nyo lang sa bag ninyo, kasyang-kasya yan. Malit lang yung bote. Maraming po salamat sa last natin nakakulab na si Gypsy and Rage. Oy. Bro and Sisi, thank you so much sa online collaboration po natin. Alam ko na yung pangalan niya ngayon. Gypsy and Rage. Yes. Si Ate Rachel. Yan guys, pasensya na kayo guys, namamatay yung camera namin. Opo. Hindi kami nagbayad ng kuryente. Kunin ko na itong rice. Parang hindi natin naubos yung itong pusit, calamaris. Calamare. Ayan. Kasi sobrang dami, tsaka meron tayo tsaka malalaki, di ba? Malalaki, oh. Ano kaya na ng bunganga namin? Yun lang yun, ha? Kasabihin nyo naman. Hindi namin naubos. Marami tao dito sa bahay. Siyempre magpo-focus ako dito. Masarap. Gustuhan mo, no? Sarap. Sarap. Ang sarap po nito. Yan. Yung SC Gourmet tinapa tsaka SC Gourmet tuyo. Yes. Tingnan nyo guys, oh. Sabaw na lang. At nagustuhan ko din po yung chili, garlic nila. Yes. Napakasarap guys. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyong mag-order, ayan. Sa Punta na Shopee. kayo sa Shopee. At ilalagay po namin yung kanilang link sa description box po namin, kanilang Facebook. Yes. I-check nyo na lang po mga ka-foodies. So mga ka-foodies, dahil Friday ngayon, it's shout out day. Yes. So gusto namin i-shout out, magpa-thank you sa mga members po namin, sila Rems TV Watkins, ayan, nag-rejoin po siya ng ng Platinum B. Si PG Family Mukbang, Ma'am Shirosi Golden B, at ang mga Silver B po natin sila Julian TV, Coach Foodie, Hungry Jean, June Pig, Raw and Cook Food ASMR, Sally M, Iñaki TV, Hampas Lupang Burgis, Vince and Chona, Simple Bistak Mukbang, Ma'am Shi I Vlog, Mary Mukbang at si Mother Shingu. Ayan, meron po silang mga channel. Please, paki-visit po sila at mag-subscribe na po. Yes. Napakagaling po nilang mga Pinoy Mukbanger. At shoutout din, thank you din po kay Arian May Luna. Ayan, nagbigay po siya ng star sa Facebook page po natin. Thank you so much po. At mga foodies, Queen Natsu po, please paki-subscribe na po kayo sa kanya at i-visit nyo na po at paki-share na din po yung kanyang video. Yes. At it's Lenny Prenico, it's Lenny at si Prenny Jeffries Chow. Jeffries Chow, it's Lenny. At si Cook Like Crazy. Cook Like Crazy. Paki-subscribe po sila. At si Prenny Kimi, ayan. Ate Kimi, I miss you na. I love you po. I miss you, I love you. At ng Team Matibay, shoutout po sa inyo. Team Matibay. Apo. At shoutout din po natin, nagpapa-shoutout sa YouTube sila Risa Mendoza, Chinky Nation, Raymond Bontique, Tantan, pinapa-shoutout yung mga kasama niya sa trabaho sa
Taiwan Fushing Company. Ayan, yung mga ka-work niyang Taiwanese. Nasa Hello office po. daw sila, nanonood daw sila sa atin. Hello po sa inyo. Taiwan Fushing Company. At si Marilyn Garfield, Myla Layog, Yula Ignacio, Luz Bugay, Tracy Gray, Edainia Macarulay and Sele, Tony Marisa de Hinchausti, Diana Viteño Samson, Alinggag Abrasado Sagun Jonalyn, Leat Jarabe, Net Valmera, Mary Joy Narciso Madriñan, Marilyn Banataw, Shat Iya Shane H. Cadiz, Connie Manalo, at si Karen Ann Swafta. Ayan. Ayan. Thank you so much po sa Thank support you so po much ninyo po. sa amin. At Yes. God bless po. Kung gusto po ninyo magpa-shoutout, mag-comment po kayo sa latest video po namin. Ayan. Yes. Jason Laksamana, shoutout po. At si Baby Gap at si Baby Rapa, shoutout. At si Cici Lea Payawan at si Yes. Baby Alison. Yes, Shoutout sa inyo. Yes, mga kapudipis. Follow nyo na po ang aming Facebook page. Mga Foodies, kung nagustuhan niyo po ang aming video, please pakiclick po yung aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Ayan, meron din po kaming TikTok, mga Opo, kapudipis. at Instagram ng The Foodie Bee at TikTok ni BPM. Yes. Ayan, mga kapudipis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!